Pagbuo ng komite na mangangasiwa sa OFW Hospital sa Siyudad San Fernando, pirmado na ni PRRD. Pampanga Dr. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagbuo ng komite na mangangasiwa sa OFW Hospital sa Siyudad San Fernando, pirmado na ni PRRD. Pampanga Doctors for Lenny and Kiko nagsagawa ng medical mission sa Bulaan Resettlement. Angeles City, nakamit na ang herd immunity laban sa COVID-19. At Laos Group of Companies, nakiisa sa Chevrolet Philippines sa pamamahagi ng 10,000 meals. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Bago bumaba sa pwesto, isa po sa ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte ay ang pagtatapos ng infrastruktura at pagsisimula ng operasyon ng OFW Hospital na matatagpuan sa Siyudad San Fernando, Pampanga. Kahapon, December 7, pinirmahan na ng Pangulo ang Executive Order No. 154 o ang pagbuo ng Interagency Committee on the OFW Hospital o ICO. Narito po ang report. Ngayong buwan ng Disyembre ang inaasahang target completion ng OFW Hospital na matatagpuan dito sa Pampanga Engineering Compound o PEO sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nasubaybayan ng CLTV News Team ang ilang seremonya sa pagpapatayo ng 6 na palapag na ospital sa higit 2 ektaryang lupa ng provincial government. Aabot umano sa 1.3 bilyong piso ang ginugol para sa proyekto. 500 milyon umano dito ay nanggaling sa Bloomberry Cultural Foundation Incorporated. Sigurado na kasi may hukay na, may equipment na, may mga truck na, dito na po yung contractor. Matatanda ang nagkaroon ng legal issue ang bidding ng proyekto ayon na rin sa Department of Labor and Employment o DOLE noong 2020. Sa pagtungo ng CLTV News Team sa construction site, makikita na hindi pa tapos ang ospital. Ongoing pa rin ang paggawa at pagpintura sa ground floor habang ang porsyon ng bubong at ilang bahagi ng gusali ay halos hindi pa tapos. Kahapon, December 7, sa bisa ng Executive Order No. 154, pinirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbuo ng Interagency Committee on the OFW Hospital o ICO. Ito'y pamumunuan ng Labor Secretary ng Department of Labor na co-chair din ang Secretary of Health. Ito'y katuparan sa nooy pahayag ni DOLE Region 3 Director Zenaida Campita na sa rekomendasyon umano ni Clark Economic Advisor, former President Gloria Macapagal Arroyo, ay kailangang mailagay sa pamamahala ng DOH ang pagpapatayo ng ospital upang magkaroon ng annual appropriation o pondo ng national government. Kumbaga ang DOLE, newbie dyan. So the one that will run the hospital, ang partner po natin, yung talagang DOH. Samantala, ayon kay DOLE Region 3 Director Geraldine Panlillo, may specific mandate sila sa operasyon ng OFW Hospital. Ngunit inaabangan pa umano nila ang major policies na magbababa dito ay ang DOLE Central Office. Hindi naman sinagot ni Director Panlillo ang tanong ng news team sa estado ng infrastruktura. Ang ibinibidang layunin ng administrasyon sa OFW Hospital ay upang makapagbigay ng libreng serbisyong medikal mula sa laboratorio hanggang sa pagpapagamot hindi lamang sa mga OFW, kundi pati na sa mga pamilya ng mga ito. Ito umano ay bilang ganti sa malaking ambag ng nasabing sektor sa ekonomiya ng bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Magandang balita po para sa mga kababayan nating Anghelenyo. Nakamit na ng lungsod ng Angeles ang herd immunity. Ayon po yan sa naging anunsyo ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año nitong Martes. Nagpaabot naman ng pagbati at pasasalamat sa vaccination team ng lungsod, si Mayor Carmelo Pogi Dasatin Jr. at sinabing patuloy ang kanilang vaccine rollout hanggang mabakunahan ang lahat ng residente. Narito po ang report.
Inilahad ni Interior Secretary Eduardo Año sa Talk of the People ni Pangulong Duterte nitong Martes na 23 highly urbanized cities sa bansa ang nakamit na ang herd immunity laban sa COVID-19. Ito ang mga lugar na nakapagbakuna na ng 70% ng kanilang target population. Kasama sa 23 syudad na binanggit ng kalihim ang Angeles City. Sa pinakahuling datos, nasa 321,977 Angelenyos na ang nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccines, habang 264,824 naman ang fully vaccinated na. Kabilang sa mga inilunsad na programa ng syudad ang blended scheme vaccination drive gaya ng Ronda Bakuna at ang Sundo Bakuna sa Barangay program. Sa Ronda Bakuna sa Barangay, inilalapit ang bakuna sa bawat tahanan ng mga Anghelenyo gamit ang mobile bus clinics, habang ang Sundo Bakuna sa Barangay program naman, libreng service ang alok ng LGU kung saan sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangay upang dalhin sa 2 mega vaccination sites. 6 na bus at 10 jeep ang nakalaan para sa programang ito. Patatandang binigyang papuri ng World Health Organization ang estratehiyang ito ng Angeles City Government. Nauna nang sinabi ni Mayor Carmelo Pogilasatin Jr. sa kanyang city address noong Hunyo na makakamit ng syudad ang herd immunity bago matapos ang taong 2021. Ito lang daw kasi ang magiging panlaban ng mga Anghelenyo sa virus. Sa kabila nito, sinabi ng alkalde na magpapatuloy pa rin at hindi titigil ang mga programa sa pagbabakuna ng syudad hanggang mabakunahan na ang lahat ng kanilang residente. As of December 7, walang bagong naitalang kaso ng COVID-19 sa syudad habang 6 na lamang ang aktibong kasong binabantayan. Samantala, nagpaabot ng pagbati sila sa sa vaccination team ng lungsod. Hindi raw ito magiging posible kung hindi sa 4 na rang staff na walang tigil sa trabaho upang magserbisyo at mabakunahan ng mga Anghelenyo. Pinasalamatan ng alkalde ang lahat ng mga miyembro ng vaccination team, kabilang ang Executive Assistant 4 na si Reyna Manuel, Rafaela Satin Memorial Medical Center na pinangungunahan ni Dr. Froilan Canlas at City Health Office sa pamumuno ni Dr. Verona Guevara. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Bureau of Alternative Education itinatag ng DepEd para sa mga out-of-school na mga Pilipino. At malawakang pagbabakuna panlaban sa banta ng COVID-19 Omicron variant ayon kay Governor Abet Garcia. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang bagong tanggapan ang itinatag ng Department of Education para tutukan ang pagpapatupad ng Alternative Learning System o ALS. Para daw ito upang higit na matiyak ang epektibong pagbibigay kaalaman sa mga out-of-school youth na Pilipino. Narito ang report. Nagtatag ng bagong kawanihan ang Department of Education o DepEd upang matiyak umano ang epektibong implementasyon ng Alternative Learning System o ALS program para sa mga out-of-school na Pilipino. Tinawag itong Bureau of Alternative Education o BAE. Ayon sa Department Order No. 47, ang BAE ay magsisilbing pangunahing opisina para sa implementasyon ng ALS program ng kagawaran. Patitibayin at palalawakin ito ang programa ng ALS upang matulungang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga out-of-school youth children in special cases, kabataan at adult learners kabilang ang mga indigenous peoples, persons deprived of liberty at mga mag-aaral na may kapansanan. Ang pagtatag ng BAE ay pagtalima rin sa Republic Act 11510 o ang Alternative Learning System Act.
Kabilang sa tungkulin ng Bureau ay ang mga sumusunod, magtatag ng minimum na pamantayan para sa pagbuo ng ALS curriculum at mga learning materials, program planning, implementasyon, monitoring, ebalwasyon at pamamahala. Isulong at siguruhin ang sertipikasyon at akreditasyon ng mga mag-aaral sa pamagitan ng mga alternative learning programs. Siguruhin ang akses sa oportunidad sa edukasyon ng mga mag-aaral na may iba't ibang interes, mga pangangailangan sa pagkatuto, mga kakayahan, demographical na katangian, estadong panlipunan, mga hindi nakatapos ng formal na pangunahing edukasyon, at pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at mga industriya para sa pagpapaunlad ng kakayahan, gayon din ang koordinasyon, paghikayat ng pakikipagtuwang at pagtatag ng mga linkages sa LGUs at pribadong sektor para sa tuloy-tuloy na implementasyon ng programa ng ALS bukod sa iba pa. Mapapailalim ang BAE sa Curriculum and Instruction o CI strand ng kagawaran at ito ay magtatatag ng angkop na komunikasyon at mga coordination channels at implementation mechanisms sa DepEd Central, Regional at Schools Division Offices para sa pagpaplano, implementasyon at monitoring at ebalwasyon ng mga ALS program. Ayon sa DepEd, paraan ito para matulungan ang mga out-of-school na mga bata na makamit ang kanilang mga pangarap at magkaroon ng magandang kinabukasan hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi maging ng kanilang komunidad. Jennifer Salenga, CLTV News. Dahil sa banta ng bagong variant of concern na Omicron, mas pinabilis ng Bataan IATF ang rollout ng bakuna sa lalawigan. Ang pagbabakuna sa mga Bataenyo ang isa umanong susi upang hindi na nilang muling maranasan ang COVID-19 surge sa malaking bahagi ng probinsya. Si Rainiel Pawid ang mag-report. Kahit wala pang nadedetect na Omicron variant sa Pilipinas, patuloy ang sinasagawang mass vaccination kontra COVID-19 sa Bataan. Naninigurado umano ang Provincial IATF na sa lalong madaling panahon ay maging kontrolado na ang sitwasyon at may iwasang maulit ang surge, anumang uri ng COVID variants ang magsulputan. Dahil kung bakunado po yung ating mamamayan, mas protektado po tayo. So ito yung paghahanda na ginagawa ng ating lalawigan na hopefully makapasok man o hindi, meron tayong proteksyon mula po sa bakuna. Sa gitnang Luzon, Bataan ang nangunguna sa mga lalawigan pagdating sa pinakamaraming COVID-19 vaccination turnout. Sa kasalukuyan, nasa 927,905 ang kabuang bilang ng mga Bataenyong naturukan ng COVID vaccine. 392,284 ang fully vaccinated, habang 525,361 ang nakatanggap ng unang dose. Higit 100,000 mamamayan ang target pang maturukan ng second dose upang makamit ng lalawigan ang herd immunity. Ongoing na rin ang vaccination sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos at maging ang ilang frontliners nakatanggap na rin ng booster shots. December 6 nang tumungtong na rin sa below 100 mark ang aktibong kaso ng COVID sa lalawigan. 86 ang active cases kung saan halos 80% ay mild conditions. Sa kabila ng bahagyang pagluwag ng quarantine restrictions, hindi naman inalis ang border control checkpoint sa Bataan. Patuloy pa rin ang paghahanap ng vaccination card, travel at health pass at maging ang pre-booking confirmation sa mga tourism establishment para sa mga turista. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ilalanin ang kandidatong si Giselle Dairit, aspiring councilor ng Angeles City. Pampanga Doctors for Lenny and Kiko nagsagawa ng medical mission sa Bulaon Resettlement. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Pampanga Doctors for Lenny and Kiko nagsagawa ng medical mission sa Bulaon Resettlement. Angeles City, nakamit na ang herd immunity laban sa COVID-19. At Laos Group of Companies, nakiisa sa Chevrolet Philippines sa pamamahagi ng 10,000 meals. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Bago bumaba sa pwesto, isa po sa ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte ay ang pagtatapos ng infrastruktura at pagsisimula ng operasyon ng OFW Hospital na matatagpuan sa siyudad San Fernando, Pampanga.
Kahapon, December 7, pinirmahan na ng Pangulo ang Executive Order number 154 o ang pagbuo ng Interagency Committee on the OFW Hospital o ICO. Narito po ang report. Ngayong buwan ng Disyembre ang inaasahang target completion ng OFW Hospital na matatagpuan dito sa Pampanga Engineering Compound o PEO sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nasubaybayan ng CLTV News Team ang ilang seremonya sa pagpapatayo ng 6 na palapag na ospital sa higit 2 ektaryang lupa ng provincial government. Aabot umano sa 1.3 bilyong piso ang ginugol para sa proyekto. 500 milyon umano dito ay nanggaling sa Bloomberry Cultural Foundation Incorporated. Sigurado na kasi may hukay na, may equipment na, may mga truck na, dito na po yung contractor. Matatanda ang nagkaroon ng legal issue ang bidding ng proyekto ayon na rin sa Department of Labor and Employment o DOLE noong 2020. Sa pagtungo ng CLTV News Team sa construction site, makikita na hindi pa tapos ang ospital. Ongoing pa rin ang paggawa at pagpintura sa ground floor habang ang porsyon ng bubong at ilang bahagi ng gusali ay halos hindi pa tapos. Kahapon, December 7, sa bisa ng Executive Order number 154, pinirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbuo ng Interagency Committee on the OFW Hospital o ICO. Ito'y pamumunuan ng Labor Secretary ng Department of Labor na co-chair din ang Secretary of Health. Ito'y katuparan sa nooy pahayag ni DOLE Region 3 Director Zenaida Campita na sa rekomendasyon umano ni Clark Economic Advisor, former President Gloria Macapagal Arroyo, ay kailangang mailagay sa pamamahala ng DOH ang pagpapatayo ng ospital upang magkaroon ng annual appropriation o pondo ng national government. Kumbaga ang DOLE, newbie dyan. So the one that will run the hospital, ang partner po natin, yung talagang DOH. Samantala, ayon kay DOLE Region 3 Director Geraldine Panlillo, may specific mandate sila sa operasyon ng OFW Hospital. Ngunit inaabangan pa umano nila ang major policies na magbababa dito ay ang DOLE Central Office. Hindi naman sinagot ni Director Panlillo ang tanong ng news team sa estado ng infrastruktura. Ang ibinibidang layunin ng administrasyon sa OFW Hospital ay upang makapagbigay ng libreng serbisyong medikal mula sa laboratorio hanggang sa pagpapagamot hindi lamang sa mga OFW, kundi pati na sa mga pamilya ng mga ito. Ito umano ay bilang ganti sa malaking ambag ng nasabing sektor sa ekonomiya ng bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Magandang balita po para sa mga kabalay nating Anghelenyo. Nakamit na ng lungsod ng Angeles ang herd immunity. Ayon po yan sa naging anunsyo ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año nitong Martes. Nagpaabot naman ng pagbati at pasasalamat sa vaccination team ng lungsod, si Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. at sinabing patuloy ang kanilang vaccine rollout hanggang mabakunahan ang lahat ng residente. Narito po ang report. Inilahad ni Interior Secretary Eduardo Año sa Talk of the People ni Pangulong Duterte nitong Martes na 23 highly urbanized cities sa bansa ang nakamit na ang herd immunity laban sa COVID-19. Ito ang mga lugar na nakapagbakuna na ng 70% ng kanilang target population. Kasama sa 23 syudad na binanggit ng kalihim ang Angeles City. Sa pinakahuling datos, nasa 321,977 Angelenyos na ang nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccines, habang 264,824 naman ang fully vaccinated na. Kabilang sa mga inilunsad na programa ng syudad ang Blended Scheme Vaccination Drive gaya ng Ronda Bakuna at ang Sundo Bakuna sa Barangay Program. Sa Ronda Bakuna sa Barangay, inilalapit ang bakuna sa bawat tahanan ng mga Anghelenyo gamit ang mobile bus clinics, habang ang Sundo Bakuna sa Barangay Program naman, libreng service ang alok ng LGU kung saan sinusundo ang mga Anghelenyo mula sa kanilang barangay upang dalhin sa 2 mega vaccination sites. 6 na bus at 10 jeep ang nakalaan para sa programang ito. Patatandang binigyang papuri ng World Health Organization ang estratehiyang ito ng Angeles City Government. Nauna nang sinabi ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. sa kanyang city address noong Hunyo na makakamit ng syudad ang herd immunity bago matapos ang taong 2021.
Ito lang daw kasi ang magiging panlaban ng mga Anghelenyo sa virus. Sa kabila nito, sinabi ng alkalde na magpapatuloy pa rin at hindi titigil ang mga programa sa pagbabakuna ng syudad hanggang mabakunahan na ang lahat ng kanilang residente. As of December 7, walang bagong naitalang kaso ng COVID-19 sa syudad habang 6 na lamang ang aktibong kasong binabantayan. Samantala, nagpaabot ng pagbati sila sa vaccination team ng lungsod. Hindi raw ito magiging posible kung hindi sa 4 na rang staff na walang tigil sa trabaho upang magserbisyo at mabakunahan ng mga Anghelenyo. Pinasalamatan ng alkalde ang lahat ng mga miyembro ng vaccination team, kabilang ang Executive Assistant 4 na si Reyna Manuel, Rafaela Satin Memorial Medical Center na pinangungunahan ni Dr. Froilan Canlas at City Health Office sa pamumuno ni Dr. Verona Guevara. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Bureau of Alternative Education itinatag ng DepEd para sa mga out-of-school na mga Pilipino. At malawakang pagbabakuna panlaban sa banta ng COVID-19 Omicron variant ayon kay Governor Abet Garcia. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isang bagong tanggapan ang itinatag ng Department of Education para tutukan ang pagpapatupad ng Alternative Learning System o ALS. Para daw ito upang higit na matiyak ang epektibong pagbibigay kaalaman sa mga out-of-school youth na Pilipino. Narito ang report. Nagtatag ng bagong kawanihan ang Department of Education o DepEd upang matiyak umano ang epektibong implementasyon ng Alternative Learning System o ALS program para sa mga out-of-school na Pilipino. Tinawag itong Bureau of Alternative Education o BAE. Ayon sa Department Order No. 47, ang BAE ay magsisilbing pangunahing opisina para sa implementasyon ng ALS program ng kagawaran. Patitibayin at palalawakin ito ang programa ng ALS upang matulungang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga out-of-school youth children in special cases, kabataan at adult learners kabilang ang mga indigenous peoples, persons deprived of liberty at mga mag-aaral na may kapansanan. Ang pagtatag ng BAE ay pagtalima rin sa Republic Act 11510 o ang Alternative Learning System Act. Kabilang sa tungkulin ng Bureau ay ang mga sumusunod, magtatag ng minimum na pamantayan para sa pagbuo ng ALS curriculum at mga learning materials, program planning, implementasyon, monitoring, ebalwasyon at pamamahala. Isulong at siguruhin ang sertipikasyon at akreditasyon ng mga mag-aaral sa pamagitan ng mga alternative learning programs. Siguruhin ang akses sa oportunidad sa edukasyon ng mga mag-aaral na may iba't ibang interes, mga pangangailangan sa pagkatuto, mga kakayahan, demographical na katangian, estadong panlipunan, mga hindi nakatapos ng formal na pangunahing edukasyon, at pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at mga industriya para sa pagpapaunlad ng kakayahan, gayon din ang koordinasyon, paghikayat ng pakikipagtuwang at pagtatag ng mga linkages sa LGUs at pribadong sektor para sa tuloy-tuloy na implementasyon ng programa ng ALS bukod sa iba pa. Mapapailalim ang BAE sa Curriculum and Instruction o CI strand ng kagawaran at ito ay magtatatag ng angkop na komunikasyon at mga coordination channels at implementation mechanisms sa DepEd Central, Regional at Schools Division Offices para sa pagpaplano, implementasyon at monitoring at ebalwasyon ng mga ALS program. Ayon sa DepEd, paraan ito para matulungan ang mga out-of-school na mga bata na makamit ang kanilang mga pangarap at magkaroon ng magandang kinabukasan, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi maging ng kanilang komunidad. Jennifer Salenga, CLTV News.
Dahil sa banta ng bagong variant of concern na Omicron, mas pinabilis ng Bataan IATF ang rollout ng bakuna sa lalawigan. Ang pagbabakuna sa mga Bataenyo ang isa umanong susi upang hindi na nilang muling maranasan ang COVID-19 surge sa malaking bahagi ng probinsya. Si Rainiel Pawit ang may report. Kahit wala pang nadedetect na Omicron variant sa Pilipinas, patuloy ang sinasagawang mass vaccination kontra COVID-19 sa Bataan. Naninigurado umano ang Provincial IATF na sa lalong madaling panahon ay maging kontrolado na ang sitwasyon at maiwasang maulit ang surge, anumang uri ng COVID variants ang magsulputan. Dahil kung bakunado po yung ating mamamayan, mas protektado po tayo. So ito yung paghahanda na ginagawa ng ating lalawigan na hopefully makapasok man o hindi, meron tayong proteksyon mula po sa bakuna. Sa gitnang Luzon, Bataan ang nangunguna sa mga lalawigan pagdating sa pinakamaraming COVID-19 vaccination turnout. Sa kasalukuyan, nasa 927,905 ang kabuang bilang ng mga Bataenyong naturukan ng COVID vaccine. 392,284 ang fully vaccinated, habang 525,361 ang nakatanggap ng unang dose. Higit 100,000 mamamayan ang target pang maturukan ng second dose upang makamit ng lalawigan ang herd immunity. Ongoing na rin ang vaccination sa mga kabataang edad 12 hanggang 17 anyos at maging ang ilang frontliners nakatanggap na rin ng booster shots. December 6 nang tumungtong na rin sa below 100 mark ang aktibong kaso ng COVID sa lalawigan. 86 ang active cases kung saan halos 80% ay mild conditions. Sa kabila ng bagyang pagluwag ng quarantine restrictions, hindi naman inalis ang border control checkpoint sa Bataan. Patuloy pa rin ang paghahanap ng vaccination card, travel at health pass at maging ang pre-booking confirmation sa mga tourism establishment para sa mga turista. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Giselle Dairit, aspiring councilor ng Angeles City. Pampanga Doctors for Lenny and Kiko nagsagawa ng medical mission sa Bulaon Resettlement. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Siya po ay naging isang police officer ng PNP noong 2010 hanggang 2017. Naging policy consultant ng City Director's Office ng Cebu taong 2019 at professor sa College of Criminal Justice Education sa AUF taong 2009 hanggang 2017. Peace and order, public safety, women empowerment at gender equality ang mga pangunahing plataforma raw po niya. Naniniwala siya na ligtas na syudad, serbisyong de kalidad. Alamin po natin ngayong gabi kung ano pa ba ang nais niyang ayusin sa syudad ng Angeles. Mga karehiyon, makakasama po natin sa kilalanin ng kandidato segment ang aspiring councilor sa Angeles City na si Giselle Dairit. Ma'am Giselle, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV. Good evening po, Ma'am Jennifer. Salamat po sa invitasyon at good evening po sa lahat na nanonood sa CLTV News. Alright, before anything else, kumusta po kayo ngayong panahon na ito? Ayos naman, Ma'am. I'm actually preparing for my bar exam, so medyo toxic ako, Ma'am. Dahil, ano po ang kinukuha po natin? Excuse me po, pardon me, Ma'am. Opo, bar exam, ibig sabihin, kayo po Isang law graduate po. I graduated last July. So, nagpe-prepare po ako for bar exam for January, ma'am. So, I'm asking for prayers din po
para po I believe in the power of prayers. Kaya Good medyo luck. kinakabahan for the year 2022. Marami po akong pinagdadasal for 2022. Yes, pero mukhang mas magiging abala ka pa ngayon, Ma'am Giselle, ano? Dahil bukod sa paghahanda mo para sa bar exam, ito po, pinasok ninyo ang kayo po ay nagdesisyong tumakbo at pasukin, no? Kung bibigyan mo ng pagkakataon, pasukin ang politika sa Angeles City. Ito po ang pagkakataon ninyo para ipakilala inyong sarili sa mga kapwa nyo Angeleño. Sino po ba si Giselle Dairit? Yes po. Ako po, bata pa lang mama ko, exposed na po ako sa public service because of my parents po. They are both in public service. My mother po served as a city councilor also, no po. I also believe po in the power of dreams. Kasi po, the family went through struggles, no? My mother being a solo parent, tapos nag-aaral lahat ng kapatid ko sa college, I decided to work early. So noon po, nagtitinda ako ma'am ng fish balls, kaya very proud ako sa mga narating ko ngayon. Sa harap po ng AUF noon, I was just selling fish balls, nagsiserox ako, all types of work, para lang po makatapos ako ng pag-aaral. Kaya I'm very happy that we held on to our dreams kasi nakapagtapos po ako ng criminology, pinag-aralan ko po krimen, nakapag-police po ako, and now I'm a law graduate. And I'm also, ngayon po na pumapasok po ako sa politika, I am part of a team po which has a team that we have a great vision po for Angeles City po, no? We believe that this team po was formed para pong may intervention po ni God, Ma'am Jennifer, kasi po, if you will look at the slate po, iba-iba po yung expertise namin para po siya, it's like a technocracy. We were selected in our own, because of our own experiences, of our own expertise, and hindi kami nag-overlap ng mga gustong gawin sa Angeles City. In fact, para siyang interconnected, that we need each other in order for us to actually make Angeles City the best city in the Philippines po. Mm-hmm. Ma'am Giselle, ibig sabihin po ba nung iwan ninyo ang kapulisan, yun din po ang panahon na nagsimula naman kayong mag-aral? Yes po, tinuloy ko siya. I'm sorry. Yes po, tinuloy ko po siya sa law school, and after 2017 po ako nag-resign. So last year po, this year po, this July, I just graduated. Mm-hmm. Pero hindi po ba kayo nagdalawang isip sa desisyon ninyo? Kasi nga ho, hindi naman basta-basta, no? I'm sure yung paghahanda ginagawa ninyo para sa bar exam nyo, next year na po yan. Mm-hmm. At of course, kakailanganin din po ng panahon yung inyong paghahanda rin naman para sa inyong kandidatura. Yes po. Actually, medyo na-move po yung timeline because the bar exam should have been last November. Tapos na-move siya ng 2022. So, yung pong pagdadalawang isip, public service po, ever since yun po yung direction ng life ko. That's why I became a police officer. That's why I took up criminology in the first place po, because of my patriotism po, no. Ito pong decision na mag-enter sa public service, parang expected na rin po ng family kasi they know that this is what I want at a very young age. Yun lang pong sa timeline ko sa bar, doon lang po medyo nahihirapan ako. That's why I'm very lucky to be part of a team po na binubuhat ako sometimes sa mga meetings po na we have to attend. So talagang bahagi mo ng inyong pangarap, ng inyong plano sa buhay ay ang pagsilbihan ang mga Angeleño talaga. Yes po, in fact, yes. I'm sorry, go ahead po, po. nagkarap kita ulit. Go ahead. Madaldal din kasi ako, ma'am. Actually, when I was a police officer po, I decided to take up law school because of nakikita ko po yung mahihirap, para pong ang hirap pag mahirap ka. Kasi pag naroon ka reklamo, you need a lawyer. Pag naman nakasuhan ka, you also need a lawyer. Parang kawawa ka pag mahirap ka. Kaya yun po yung isang bagay kung bakit ako nakapag-decide na mag-law school. Because parang gusto ko talaga ng free legal aid. Because ma'am, until now, single ako, I don't have responsibilities, no? Kaya yun po talaga yung drive ko ever since. I really want to help people. I don't want to sound cliche or trite or anything. I'm just genuinely this way na I like helping people po.
Alright, bago po natin i-detalye no, yung mga plano ho ninyo, yung plataforma ho ninyo na ihain para sa mga Anghelenyo. Sabi nyo nga ho kanina, Ma'am Jess, ang pamilya ho ninyo nagsilbi din, no? Your mother po ay nagsilbi din City Councilor, opo. as a counselor dyan din po sa Angeles City. Ano po ang pinayo po niya sa inyo nung naisipan po ninyong humabol, no? Bilang konsehal? Sinuportahan po ba niya kayo or ano po yung mga advice na ibinigay niya sa inyo bilang siya po ay namuno na rin or nagsilbi na rin bilang konsehal ng Ciudad Angeles? Actually, yung very reason why I also was inspired to be a public servant was because of my mother po, no? But when I told her, she was happy, bittersweet, para pong happy, and medyo natatakot at the same time kasi alam niya pong matapang ako. Sabi niya, baka marami kang makaaway because of my principles and all. And sabi ko, people like us don't take the leap and yung take the challenge like this. Paano pa natin mababago yung mga system na gusto natin mabago? Kasi ma'am, personally, medyo pagod na po akong maging keyboard warrior. Kasi yung pag may nakikita ka, gusto mo, you have a lot of ideas. So I said, why not take the challenge and be front and center na? Kasi hindi natin nakikita yung mga changes na gusto natin makita. Maybe it's time that we take the spotlight. And she was supportive po. Actually, my family po, ito po talaga yung support system ko ngayon. I don't think I would really make it without the family support po. Mm-hmm. Alright. Sa ilang taon po ninyong serbisyo, no, bilang isang police, no? Ano po yung mga nakita po ninyo sa Angeles City na sa tingin ninyo, nung police kayo, hindi ninyo nagawa, pero kung kayo po ay maninilbihan bilang counselor, sa tingin po ninyo, mas makatutulong po kayo sa mga kababayan ninyo sa Angeles? Actually po sa PNP, my concern is logistics, ma'am. Kulang yung sasakyan. 7 years in service, ma'am, I'd never been issued a radio. Imagine ninyo, ma'am, I'm not being critical, no? I'm just these are observations that we should, kasi kailangan po natin munang alamin yung problema bago natin masolusyonan. So, kulang po yung mga radyo. Yung mga projects po minsan na kailangan lang funding but the manpower is there. So what I can do for Angeles City is actually I know the problems internally ng mga police. Mm-hmm. And if I become a city councilor, I can bridge the gap po para po mapaganda rin po yung image ng PNP sa Angeles City. And one of the problems po ng PNP is really logistical support po because we have a lot of good police officers po in the PNP. And sometimes hindi lang din sila nakaka-opportunity because of minsan kulang sa training, minsan kulang sa equipment. So if we would reinforce them with that kind of support, the PNP po could really help with the providing the mission po to a safer place to live, to work, and do business din. Mm-hmm. Alright. Sa punto po ito, pag-usapan po natin, Ma'am Jess, yung mga plano po ninyo, ano po yung plataforma na ihahain po ninyo para sa mga Angelenyos. Ito po ang pagkakataon ninyo. Well, you've mentioned, siguro po dahil kayo nga ay nagsilbi, no? Pulis noon, kasama sila sa plano ninyo, no? Na kayo po ay maging konsehal. Maliban po doon, ano pa po ang plano po para sa mga Angelenyos? Yes, ma'am. Actually po, sa peace and order, ma'am, this is what we call Project SIS, Surveillance, Illumination, Safety, and Security. Yung pong surveillance is CCTV cameras po. Kasi po, we need more. The Angeles City right now only has 156 CCTV cameras. Those are not enough to cover the area of Angeles City. And we need high-end para po makita mo talaga yung itsura ng mga tao. Illumination po, minsan po very basic po. Ilaw po nakakalimutan natin, that is very important. Kasi ma'am, when I was a police officer, may marirate because lang madilim yung daan or may ma-hold up because lang madilim yung daan. So that's also very important. Street lights po. And yung po sa mga barangay tanod natin, I think what they need is training, magandang sweldo, at saka po yung pong insurance para po mas ganahan po sila magtrabaho. Yun po,
in a nutshell lang po ito, ma'am, no, para po mabilis lang yung flow. Kasi po meron pa po akong women for women empowerment. Yung po sa mga kababaihan, Ma'am Jennifer, this is a personal to me kasi sa VAUSI po, not many are aware. There are an average of 6 cases in a month sa Angeles City. And sometimes yes ma'am, wala pong shelter for them. Minsan po, madaling araw, nasa police station sila. We need a 24-hour shelter for them. We also have the yung pong leadership training for women kasi ang konti-konti po ng mga nagtitake ng leadership roles na mga babae, and of course livelihood po. They need livelihood programs for them. And anong kwenta ma'am ng may livelihood program ka tapos wala silang seed capital? So for me, the Bayong Angeles po dreams of providing them with a seed money. Livelihood program, pag may certificate ka, you can have a loan na 0 interest po, 3-5 years payable. Wala pong interest yun. And if you're a good payer, you can get bigger loans po. Yun po yung mga programs namin for women. And lingap ma'am kasi yung mga babae ma'am, no? Yung po sa pamilya, at saka anak, at saka sa mga magulang. Ganito rin po ma'am yung mga LGBTs natin. Yung po minsan sila po talaga yung maiiwan sa pamilya. So livelihood din po talaga yung drive ng Bayong Angeles. That's why sabi ko, the backbone of economic recovery is peace and order, and not many people realize this. Kasi pag peaceful and orderly yung community, investors would come in. Pag may investors, marami pong trabaho. Pag may trabaho, may pagkain sa mesa, mababawas po yung krimen. That's why I am stressing the importance of our force multipliers. Kailangan po natin ng maraming force multipliers. Hindi po ba masarap sa pakiramdam, ma'am, naglalakad ka, wala kang inaalala? Kasi you see patrol cars, you see force multipliers roaming around. And that's police visibility po is very important. Also, ma'am, meron po akong, because of the street children, ma'am, kasi peace and order po to we used to rescue street children, pero paulit-ulit, ma'am, yung pag-rescue namin, paulit-ulit yung mga bata sa lansangan. So, I think the solution here would be empower the parents. Livelihood na naman, ma'am. That's why livelihood is very important. Livelihood na naman for the parents, empower them, give them a startup, give them a few months to pick themselves up. Tapos dapat hindi mo na makita sa streets yung mga bata. Ganun din po sa mga kapatid nating Aita, Muslim brothers, and other cultural minority. They have products pero wala silang bagsakan. Wala silang tindahan. So why not give them a divisoria type structure wherein they could really sell their goods there? And in exchange, all Bayong Angeles is asking is do not get alms na sa streets. Huwag na kayo magpalimo sa daan kasi eto na, bibigyan na namin kayo ng mga pwesto. So those are just a few of the programs po na naiisip ko personally for my platforms po. Alright. Since ito po ang una, first time po ninyong tumakbo, hindi po ba? Yes. Paano po kayo naghahanda? Kasi yung mga kalaban po ninyo, mga veterano na, no? Matanda po sa politika. How will you convince the people of Angeles, to give chance, no, sa mga baguhan tulad po ninyo? Yes. Lagi akong nagpi-plea na ever since po kasi even when I was teaching, ito na yung thrust ko, no, yung voters education, ma'am. I make sure that when I talk to people, I ask that it's not like pinipilit po talaga, ma'am, na ito na. You have to investigate po the leaders that yung iluluklok po natin. Actually, ma'am, Kapampangan yung ginagamit ko, yung OPO, no? Obra, pakiramdaman, and umaksyon. But po, voters education is very important kasi first, as a city councilor, people should know what's the work of a city councilor, legislator po. Sumusulat po ito ng batas. Sumusulat ng batas para sa karamihan. So, solution thinkers po to kasi we first have to identify the issues before we could think of solutions for the people. So, I'm telling people as a councilor, legislator, isipin mo kung anong pinag-aralan niya. Is she qualified? Is she capable? And if the answer is yes, meron ka ng one check. Does this candidate has the capacity to empathize? Does she understand my needs? Nakikinig ba siya sa akin? That's very important. Empathic leadership po is very important. So I'm actually asking people, you figure out if this person could empathize with you, could put herself in your shoes so that she could think for solutions for you. So pangalawa po yun. And
political will? Will she do something? Because ma'am, it's not enough that you listen. It's you would agree with me that it's very important that this person po has yung pong tapang na ipaglaban kung ano yung dapat, kung ano yung tama. Kaya that's all I'm asking po sa mga tao. You check capability, competence, integrity, energy, kung kaya ba niya, at yung political will. Pag po yun, check lahat, please shade that number sa ballot. Kako, these are the kind of leaders that we need. And I'm very happy. I have to emphasize this, that I am very lucky and proud to become a part of a team na parang we have the same vision, we have the same principles and values po. Yung pong Team Bayong Angeles led by Mayor Amos Rivera. All right. Ma'am Giselle, before I let you go, baka meron po kayong mensahe na nais ipabot, lalo na po sa mga Angeleño. Go ahead po. Yes, yun po, nasabi ko na po, no? When we choose leaders, we have to consider all of that po. And ngayon po, I'm just promoting the page. I would like to thank first CLTV for giving us this opportunity, because this is the only chance we get po to be at least known, because we are virtually unknown. And thank you for your time. Please like the page po of Bayong Angeles po. And since December na po, I'll just wish everybody happy holidays. Thank you, Ma'am Jennifer. Alright, maraming salamat po. Ayan, sa mga taga-Angeles, narinig nyo na ho, no, ang ilan sa mga plataforma na pwede ho ninyong pag-isipan, no, kung bibigyan ho ninyo ng pagkakataon si Ma'am Giselle Dairit naman na magsilbi bilang konsehal sa Angeles City. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Giselle. Good luck po sa inyong kandidatura at good luck din po sa inyong bar exam sa susunod na taon. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Mga karehiyon, Giselle Dairit, aspiring councilor sa Angeles City. Samantala, sa ibang balita, isang medical mission ay sinagawa ng Pampanga Doctors for Lenny and Kiko bilang pagpapakita ng suporta sa kandidatura ni na presidential aspirant at Vice President Lenny Robredo. Gayon din sa running mate nito na si Senator Kiko Pangilinan. Makasa naman umano ang mga kabalen na hindi ito ang una't huling pagkakataon na magkakaroon ng kahalintulad na programa sa lalawigan. Si Rainiel Bawid ang may report. Alas 8 pa lang ng umaga ay pumila na ang 71-year-old na si Lola Violeta sa Bacolor Elementary School. Isa siya sa mga nakatanggap ng libreng laboratory test at konsultasyon mula sa medical mission ng Pampanga Doctors for Lenny and Kiko. Dahil sa hirapan, hindi ako nakapagpa-blood test. Tapos, ngayon ang trigle ko is 799. Ang cholesterol ko is 300 plus. Masakit ang mga tuhod ko. Kaya, thanks God, mayroong medical mission. Matapos masuri ang kondisyon ni Lola Violeta, niresetahan siya at libre ring makakukuha ng gamot. Malaking tulong na po. Una sa lahat, byuda. Neto. Kaya wala buhay. Malaking tulong po. Higit 200 ang miyembro ng Pampanga Doctors for Lenny and Kiko. Ang nasabing medical mission ay regalo na rin sa ating mga kabalen upang magkaroon ng malusog na pangangatawan, lalo na ngayong Kapaskuhan. Gusto ko rin maging part ng advocacy ng mga kasama kong kakampings, no? Yung virtue of volunteerism. No? Hindi po kami binayaran dito, wala po kaming professional fee. Para we're doing this for our country. Layon umano ng samahan na ipakita ang pasasalamat sa Office of the Vice President na umagapay sa kanila noong kasagsagan ng pandemya. Ito rin po yung way namin para mag-give back kay VP Lenny for all her support during the pandemic. Kasi dakalya po talaga sinawap karing doctors, healthcare workers, karing frontliners. Batid din ng mga doktor ang takot ng ilan nating mga kababayan na magtungo ngayon sa mga paggamutan. Dahil dito bukas daw ang Facebook page ng Pampanga Doctors for Lenny and Kiko para sa online consultation. Atin po kaya kami na atin mag-kay online consult. Yes, atin po kaya kami mag-online consult. So, pantunan nyo kami mo po karing katang Facebook page. Pwede nyo kami pong i-PM. Pangako naman ng samahan ng mga kapangpangan na doktor na hindi ito ang una't huling medical mission sa lalawigan. Maliban sa libreng konsultasyon, mayroon ding libreng gamot, bitamina at gatas na ipinamigay sa mga nakibahagi na nasabing medical mission.
Rainiel Pawid, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News. Laos Group of Companies na kaisa sa Chevrolet Philippines sa pamamahagi ng 10,000 meals. Parol ng San Nicolas, mapapawaw daw ang mga manunood. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nakiisa ang Chevrolet Pampanga na bahagi ng Laos Group of Companies o LGC sa misyon ng Chevrolet Philippines na maghandog ng 10,000 meals sa mga piling komunidad sa bansa. Ayon kay LGC Executive Director Teresa Laos, ang pagtulong nila sa mga nangangailangan ngayong pandemya ay hindi lamang bahagi ng corporate social responsibility kundi isang aral na pamana sa kanila ng kanyang ama na si Ginoong Levy P. Laos. Narito po ang report. Yun yung sigurong pinaka the best thing, no? Yun yung nandito sa puso eh. Hindi naman wala naman dito sa talino eh. Basta nasa puso mo, magagawa mo kung ano man yung iniwan niya sa'yo. Hindi na iwasang magbalik tanaw sa legacy ng ama na si Mr. Levy P. Laos, ang Executive Director ng Laos Group of Companies at pinuno ng Chevrolet Pampanga na si Carissa Laos, habang sabik na iginukwento ang pakikiisa nila sa misyon ng Chevrolet Philippines na pamamahagi ng 10,000 meals sa buong bansa. Ayon kay Laos, masaya sila dahil pinagkatiwalaan ng Chevrolet Philippines ang dealership ng Chevrolet Pampanga sa execution ng isang dakilang misyon na pagtulong. Actually, ang TCCI, no, or ang Chevrolet Philippines, sila ang pumili. So, naging daan lang ang Chevrolet Pampanga dito sa proyektong ito, no. But we are really, we really appreciate, no, that we are part of this activity. 1,000 food packs ang ibinahagi ng Chevrolet Pampanga sa mga adopted community ng simbahan sa komunidad ng Katutubong Aita. Ang sakop will be turning it over naman sa mga kapamilya natin na mga Aitas later on. Sa maghapong aktibidad, dito mapapansin na hands-on si Carissa Laos. Aminado siyang may kurot pa rin sa puso ang pagkawala ng kanyang ama, lalo na't ngayong panahon ng pandemya. Sa totoo lang, nung oras ng yung COVID at pandemic, mas lalo naming hinanap si LPL, no? Kasi right there and then, we know si LPL would know what to do and how to really address itong pandemya, itong sitwasyon natin, no? Kasi he always comes out with brighter ideas out of yung mga calamities. Ang masayang paglilingkod ng mga volunteer ng Chevrolet Pampanga ang nagpabilis ng pamamahagi ng pagkain. Samantala, ayon kay Father Kenneth Alden, ang pinuno ng Social Action Center ng Pampanga, ang pandemya ay isang oportunidad din na ibinibigay ng Panginoon sa mga tao na nagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Ang pandemya ay isang blessing rin kung titignan natin dahil ito ay isang pagkakataon upang makapagbigay tayo, makabahagi tayo ng ating mga blessings. At dahil dito, kahit na masakit, kahit na mahirap, sabi nga ni Mother Teresa, to give until it hurts. Kaya ito ang totoong diwa ng Kapaskuhan. Paolo G. Santos, CLTV News. Tiyak mamamangharaw ang mga makapamanood ng higanteng paro ng Barangay San Nicolas ng Siyudad San Fernando, Pampanga.
Bukod sa magandang kislap ng mga ilaw, simpulo raw kasi ng pag-asa at pagkakaisa ngayong pandemya ang kanilang obra maestra. Ito po ang report. Kumapit na ang lahat dahil magpapakitang gilas na higanteng parol ng Barangay San Nicolas, San Fernando, Pampanga. Ayon kay Kapitana Rosemary Kalimlim, tiwala umano siya na mas aangat ang kinang ng kanilang parol ngayong taon dahil sa natatanging husay at galing ng mga lantern maker ng Barangay San Nicolas. Sinimulan daw ang pagbuo sa kanilang higanteng parol noong Setyembre na pinagtulungan ng 20 katao. Ramdam din daw ang bayanihan sa kanilang barangay dahil kusa nagboluntaryo ang mga kabataan ng San Nicolas na tumulong upang mabuo ang kanilang giant lantern. Ang kanilang parol ay binubuo daw ng mahigit 4,000 na kumukuti-kutitap na mga ilaw. Siniguro din niya na maraming makikitang bago ang mga manonood dahil labis nilang pinaganda ang kanilang higanteng parol. Very proud na kahit na nasa pandemic pa tayo ay nakakasali tayo. Talagang pinagmamalaki natin na ang Barangay San Nicolas ay lumalaban kahit nasa pandemic tayo. Asahan daw na mas magniningning ang ganda ng kanilang ipinagmamalaking giant lantern dahil sa natatanging tema nito. Ayon naman sa lantern maker ng Barangay San Nicolas na si Edmar David, iniaalay niya sa mga frontliners ang higanteng parol nila ngayong taon. Yung concept niya is yung pasasalamat bilang sa pandemic sa mga frontliners. Magbibigay pugay tayo sa kanila na pasasalamat sa kanila. May kakaibang sayaw ng ilaw daw silang inilagay sa kanilang higanteng parol ngayong taon na talaga namang mapapawaw sa mga manonood. Huwag palampasin ang inihandang sorpresa ng Barangay San Nicolas sa nalalapit na Giant Lantern Festival 2021 sa December 16, live na papapanood sa CLTV 36. In-invite po namin kayo, manood po kayo sa December 16 na isa po ang Barangay San Nicolas na makikilahok sa Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando. Kasama si Marian Lozano, JM Jesus, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging ilagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Magandang gabi po, narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang Visayas po, Caraga at Bicol Region ay nakakaranas po ngayon ng maulap na papawirin na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line o yung tinatawag nating tail end ng frontal system. Samantala po ang Cagayan Valley, Aurora at northern portion ng Quezon, kasama na po ang Polillo Islands, ay maulap din po papawirin na mayroon po mga inaasahan mga light rain. Sa ngayon po, dulot po ito ng northeast monsoon o hanging amihan. Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po tayo dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan mga isolated cases ng mga light rains o mahihinang pag-ulan. Dulot din po ito ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang natitirang bahagi po ng Mindanao, bahagya rin po magkakaroon ng mga kaulapan dyan. Meron din po sila inaasahan ng mga isolated cases ng mga rain showers. Dulot naman po yan ng mga localized thunderstorms. So sa ngayon po, enjoy pa po natin ang hanging amihan. Medyo malamig po ang klima ng panahon mula sa gabi hanggang sa umaga. At mag-ingat po tayo ng paglabas-labas dahil sa tanghali po hanggang hapon ay medyo mainit. So uso pa rin po ang ubo at sipon. Mag-ingat po ang lahat. Balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Mga karehiyon, 17 days na lamang po at Pasko na.